Kung makikita nyo po yung ating bumper ay plastic po lamang yan. Kaya kailangan nating hanapin at alisin yung mga plastic na fastener para dito sa bumper. Katulad po nito. Meron po tayong special tools na ginagamit sa mga to para hindi naman po magasgas yung ating surface. Ano po? At iba-ibang klase yung kanyang hugis. Ang fastener na nakita ko po lamang ay dalawa dito sa ilalim at isa doon sa itaas sa likod ng plate number. Ito naman po yung isa na ating klaseng tools na ganun din, plastic din, pero ito ay mayroong hukay sa gitna. Dito naman sa ilalim, meron pong clip dito na kailangan lang itulak para mahiwalay siya doon sa metal bumper. Dito naman po, dahil sa kailangan natin ibaba yung ating bumper ng konti para yung pinakabalat ng plastic na bumper na sinasabi ko kanina ay tumatama doon sa ating pintuan sa likod. Kaya kailangan na maalis itong iba para lumawag siya, bababa siya ng konti. Pwede na natin gamitin yung ating electric impact para medyo mabilis ng konti. At kailangan nating mag-iwan ng isang tornilyo, luwagan lang pero hindi natin naalisin para sa ating safety, baka biglang bumagsak kasi yung ating bumper eh. At syempre po, ganun din dito sa kabila ang gagawin natin.
At matapos nating gamitan ng ating wrench na maluwagan, pwede na natin gamitan siya ng impact. At huwag nyo rin kalimutan na mag-iiwan ng isa para sa ating safety. Dito naman makikita nyo na kinalangan lang natin yung ating plastic bumper, yung pinakabalat niya, para umangat lang siya ng bahagi na meron tayong lugar na maggagawa o mag-alis ng ating mga tornilyo sa nasirang bumper natin. Meron pong 4 na tornilyo ito sa ibabaw. At ito po ay pare-parehong number 12 na millimeter. Meron din siyang 2 tornilyo dito sa ilalim na number 12 din, millimeter. Ito na po yung ating luma na nasira at iko-compare lang natin doon sa ating bago na nabili natin online. At ito po ay puro aftermarket po lamang at medyo maayos naman po ang gawa, kaya susubukan po natin ito.
Sa ngayon po, ilalagay po natin yung ating panlabas na anyo ng bumper. Yung puti po na yan. Inalis na rin natin yung fastener doon sa luma at ito rin ang ating ikakabit doon sa bago. Meron pong tatlong fastener ito, puro nasa ilalim po. Kung ating susuriin po, parang ito po lamang ang kanyang pinaka lock o kaya siya lang po ang naghahawak sa panlabas na anyo ng ating bumper. At pwede na po nating isukat para makikita natin kung tama ba yung mga butas ng ating bagong plastic bumper. At ito na nga po, medyo tumatapat naman yung mga butas at maayos naman yung kanyang alignment sa ibang butas. Ilalagay muna natin yung mga tornilyo na 4 dito sa ibabaw at mano-mano lang muna ang paglagay para hindi naman siya malustred o ma-crack doon sa ating plastic na bumper. Hindi muna natin hihigpitan para mas maayos nating ikabit yung dalawang tornilyo sa ilalim. Dito naman po sa ating ibaba ng ating plastic bumper, itapat lang yung butas, galaw-galaw ng konti at ikabit na natin ng mano-mano muna. At pwede na po nating higpitan ito dahil nakakabit na po lahat ng tornilyo dito sa ilalim at ganun din po sa ibabaw. Pwede na rin nating higpitan yung 4 na tornilyo dito sa ibabaw para po hindi natin malimutan. At kung makikita nyo po, linagyan po natin ng kalang tulad ng sinabi ko sa inyo kanina, para meron tayong lugar na panggagawa o pag-aalis ng 4 na tornilyo sa ibabaw. At pwede na po nating alisin ito. Pumarito naman tayo sa bandang ilaw at kalasin muna natin yung ating basag na ilaw. Ito po yung buo na ating in order na
sa online. Dito po 4 po ang inalis kong tornilyo dahil hindi ko po sigurado kung alin ba ang tornilyo ritong nakakabit sa ating ilaw. Pero nung naalis ko na lahat at nakita ko yung loob, mukhang 2 lang po yung dapat alisin. Ito po ay ating hilain po lamang at meron po itong clip ito sa ating body ng ating sasakyan. Papakita ko po sa inyo mamaya kung alin po yon. Alisin muna natin yung ating connection ng mga ilaw at 3 po ito. Ito po ay quick disconnect po lamang, kaya madali lang po alisin. Ito po yung ating clip na sinasabi ko doon sa ilaw. Medyo mahirap alisin yung mga clip kaya ginamitan ko siya ng screwdriver. At yung isa naman, ginamitan ko pa siya ng needle nose dahil sa kahigpitang matanggal. Dito naman po, ito po yung luma na basag. At kinuha ko po yung mga original na bombilya at yun din po ang gagamitin natin. At syempre yung goma ring 2, kailangan alisin din natin doon sa lumang ilaw na nabasag. Sinusungkit lang po ito ng palabas at ganun din po yung kabila. Dito naman kailangan alisin muna yung mga plastic na takip at doon natin ilalagay yung mga goma na inalis natin doon sa luma. Para po sa akin, mas madali kong ikabit muna yung mga bumbilya doon sa mga connector. Ito na po yung sinasabi ko kanina na pinaka-bushing ng ating brake light assembly. Ito po ay nakakabit sa ating kaha ng ating sasakyan. Ito na nga po, pwede na po natin ibalik ng iniikot po lamang yung ating mga ilaw na assembly. At hindi po kayo magkakamaling maglalagay o palit-palit nitong kung saan ba yung ilaw dahil po iba-iba po yung hugis at iba-iba rin po yung sukat. May mas malaki, may mas maliit. Ito po yung matulis na yan po ay doon po pupunta yung ating bushing. At ganun din po doon sa ibaba.
Ito po ay ating itatapat po lamang ng maayos, saka lang natin po itutulak. Dito naman po, habang ating itinutulak yung ating brake light assembly, saka naman natin minamano-manong ilalagay yung ating mga tornilyo. Ginamitan ko po ito ng impact, pero nasa low setting po lamang. At ganon din po ang gagawin natin sa ibang tornilyo. Medyo gagamitan lang natin ng low setting sa impact. At hindi natin po hihigpitan ito ng ating impact. Ito na po, isi-secure na po natin ng ating wrench yung mga tornilyong inikpitan natin ng impact kanina. At makikita nyo po na medyo maganda naman po yung kanyang kabit at yung hugis. At pwede na po natin ikabit na yung mga tornilyong inalis natin kanina para doon sa ating bumper. At syempre po, ganun din po sa kabila. Ilagay ng lahat para po ready na siyang higpitan. Kailangan po natin i-jack yung ating bumper ng pataas dahil po medyo mabigat po na ating bubuhatin pataas. Kaya i-jack ko na lang para hindi po tayo mahirapan. Saka natin pwedeng higpitan yung mga tornilyo na humahawak sa ating bumper. Yun pong nasa ilalim. Dito naman po, pwede na po natin ikabit yung ating connection na inalis kanina para doon sa ating plate number na ilaw. At pwede na rin natin ikabit yung ating connection para doon sa ating hitch. Ito nga po, puro clip lang to lahat at quick disconnect po lahat ito. Pati po yung ating connection na para sa ating hitch. Ito po lamang ay ating tinutulak ng papasok. Ito po ay naglalak na po siyang mag-isa. Dito naman po, ito po yung ilaw ng ating plate number. Pwede na rin natin ibalik ito na tinanggal natin kanina bago natin alisin yung ating bumper, yung pinaka plastic na bumper. At ganun din po, quick disconnect lang po ito. At yung ating ilaw, ito po ay tinutulak po lamang. Meron pong direksyon ito
Kaya medyo ingat-ingat lang dahil pag naitulak na po ito, mahirap na po alisin. At yan po yung ating kabuuan ng ating pagpapalit na nabasag na parte ng bumper at yung pinaka ilaw dito sa kaliwa ng driver side. Ayan po ang labas niya. At yan po yung ating kabuuan ng ating pagpapalit ng ating ilaw at ating parte ng ating bumper. At salamat po sa mga nanonood sa ating video at sana'y nagustuhan niyo po uli at meron po tayo natutunan. At higit sa lahat, ako po'y nagpapasalamat sa aking brother na si Noel na laging nandyan kung kailangan ko ang kanyang tulong. Salamat brother, best ka talaga. At syempre rin, huwag niyo pong kakalimutang mag-like at mag-subscribe. Salamat po ulit.